nakikita ko eh. Parang may pula taas ko rin eh. Nakikita ko yung
malakas ba yun kaysa dito? Ah, wala. Hindi, wala ito yan. Malakas yun? Ayaw ko lang kung 380 ba yun. Kasi ito, 330 lang siya. Ay, may TV.
Hindi naman. Hindi naman, di ba? Personal, nakasakay ka. Oo. Yung pintuan, wala na siguro lagi dyan. Hydraulic na eh, no? Oo. Yan ang sabi mo. Na, yung ingay na yan, cellphone lang yan ibigaw na buti kagas-gas lang. Pero sa personal. Sa personal, hindi yan maingay. Oh, mayroon pa rin pala dito. Paano ko na na? Hindi na nga ata. Ititigil ko nga sana yung telepon. Oh, bigla ako rin bigo. Dali lang. Hindi nga, sabi na isa. Ito na ito. Takyan ko na yung may go. Oo, tuloy yan. Oo. Tuloy yan. Silvers. Ayos din man ako. Oh, okay. Ay. Ito naman lumag kasing lambot sila. Tapos, ano ba? Lambot din. Universe is space. Malambot nila ang kabihan. Ha? Malambot nila ang kabihan. Malambot. Automatic ba yun may kuya? Ang pwede. Manual. Tablero. Parang Kia, no? May gano'n. Ha? Parang Kia. Oo. Ulakling, lupin. Southbound. mataas ang diesel. Ang gasolina to. Kaya inuwi na niya
Bigyan sa barracks. Tapos, tapos kargado sa sulot ano? Nagkat. Araw lang sa laon sa minta na. Lahat ng mga naglos. Huwag sila tayo. Lope. Uy. Mustafa, kalau Mustafa. Berbicara orang malah. Kalau udah dami, masih hujan. Masih bener kanan. Lope. Mustafa. Kala ko kami. Si Sparta. Wala namin yung tingin. Makita naman parang kami yan, yung Johans. Oo nga. Kasi yun yung unit ang kami yan. Nakasalubungan natin kanina yung iwan. Sulong natin. Oo. Saan? Doon sa parating ating muna. Hindi ko napansin eh. Kasi lang ba yun, Migo? Ay. Hindi. Ano? 14? Ha? 14 yata yan, 14? 14 ba? Salubungan yan araw-araw. Eh, tatlong araw mo ito, tatlong araw mo balik. Di anin. Oo.
patay dyan, kaya hindi na ako. Sabi. Walang nakabuntot. Migo. Ha? Walang nakabuntot. Ano lang? Walang nakabuntot. Saan? Sa atin. Wala. Kaya makita mo naman sa mirror eh. Oo nga, kaya tinatanong ko. Kaya ba nila? Ah, hindi na yun. Hindi na yun, no? Naiwan na eh. Kilala na eh. Dito makita ako. Ayaw nga pala. Okay na kulto. Oh. Nakasilaw pala, no? Ah, kasi lang lang. Sila tayo. Una. Wala, naiwan na eh. Hindi nga lang yan. Kailangan eh. Yung mga napaparang sila ating ano. May Wilstar na yutong. Ah, dati. Nagtatriga pa ako. Wala na, bihira lang mga ganun na yung gusto na yun. Bihira lang. Para rin. Wala nga silang bagong unit. Hihingalan na rin. Oo. Parang pa isa-isa na lang. Parang rorobas din, no, Migo. Oo. Parang TV ba? Paunti-unti na lang. TV, paunti-unti na wala. TV? TV bus, TV. PP bus? Oo. Paglaom sa pobre. Nasakay pa ako dati, Migo, nung ano eh. Mga man nung entrang ko dati. Ha? Nasakay pa ako nung grade 2 ako. Naalala ko yun. Mga man ng entrang. Ano? Yun ang malupit. Lakas. Yun ang malupit. Parang sinaulo sa daan yun. Ba't yung kanang man dati ngayon, Migo, no? Oo. Yung kanang man. Mahaba din yung mga bus yun. Mahaba. Diba ito? Sugutay 3 ang laman. Ito? Yung man. Mahaba talaga. Pwede yung Nissan nila ko. Sugutay 3 yun. Ang ginawa kong tulugan. 3. Sugutay 3. South Siri. Sibungot. Alas 2 ng muling araw. Dito na tayo sa Cabernet Sur, Bicol.
na magagalit si Lord. Sa halip na wala kayong sakit, bibigyan ka ng sakit yan, sabihin, patatandaan kita ng gusto. Kasi nadaya ka ng edad mo. Yung iba kasi hindi nagsasabi ang totoong edad eh. Tinatago pa eh, papambata eh. Pagligawan mo, hindi ayaw na, kaya di na daw kaya. Kabagits. Kasi ano pala, daw ito. Napababata lang, nagkukulay ng buhok item. Pero ang tuhod, hina na, sitting. Dito na tayo sa Sipokot. Magandang umaga sa inyong lahat. Dire-diretso ang takbo ko eh, walang tigil-tigil eh. Tiniis ko yung ihi ko. Kaya pag lumabas ito, sarap, ibuga. Dumating na rin yung paulan. Sitar. Mahilom, pagsiting. Nakakapit tayo dito sa Sipokot. Alas 2 bisa ito, alas 2. Ano na ngayon? April 6. Bira na po siya, bira na. Ayan si mukha daw. Saka si Sir Mcmic, Inspector. Shout out Sir Mcmic. At kay Busian. At kay Madam Pogsi Tatay. Diretso ang takbo ko. Hindi ako nagtigil-tigil. Pinipigilan ko yung ihi ko. Diretso. Pagdating dito, bugata ka.